Hello guys and welcome back to our channel. So for today's video, mag-unbox tayo nitong AY-49 video making tripod with lights. So, yan. So may times kasi na siyempre gusto rin natin mag-vlog sa labas, no? So kailangan natin yung mga ganitong kit. So meron na tayo dito. Kaso iba yung purpose nito, ito yung mga sinasabit sa puno, ganyan. So iba yung purpose nito. Meron siyang set na or kit. So, huwag na natin patagalin. Unbox na natin. So, by the way, dumating nga pala siya. Order time nito is March 19. So, matagal-tagal na. Ngayon ko lang nagawa. At dumating siya ng March 24. So, mabilis. Okay naman. So, ngayon pa lang natin ito makikita. So, let's go. Okay, so yan, nakasil pa. So, first time natin makikita itong tripod na to. Ang gusto ko dito sa tripod na to is meron daw siyang kasamang mic tsaka ilaw. Which is wala yung mga ganito. Kaya, subukan natin. Yan. Sealed naman, goods na goods. Video kit. So, napakamura nito, no? Wow! Mamaya sabihin ko sa inyo yung price. Yan, no? So, goods na goods para mukhang mukha tayong brother. Let's see what's inside. AY-49. So, sa box yan nakalagay, this contains tripod, 1 LED flash, 1 mic, tapos yung smartphone holder, meron din kasamang remote control down. So, let's see what's inside. Wow, okay. So, mukhang kompleto naman. So, yun na yun. Walang lamang instruction manual. So, dito sa kit na to, merong mic. Shotgun mic yata ang tawag dito. Kung mali, i-correct nyo na lang ako. So, merong ito yung connector para sa mic. Cellphone holder, yung ilaw or LED, wala siyang lamang battery, so AA, nalagay natin mamaya, ngayon naman ako dyan. At yung remote, tingnan natin kung may lamang battery yung remote, meron naman, so matatry natin siya. Para saan to? So, camera, iOS, at pwede rin sa Android. At ito yung tripod. Ano to? So, nakakatakot. Mukhang malutong, no? Sa honest opinion ko lang. Ay, pag ganyan na siya. Hindi siya namumove. Tingin ko dapat namumove siya. So, bahala na ako. Tigas. Mas mo.
So, let's see kung kailangan luluwaga para mamove. Ayun, may pinipindot dito. Talagang may pagkatanga ito. Tama ba? Ayun, kailangan siyang pindutin dito sa magkabilang side na huwag niyong pupersa ay masisira. Huwag mong subukan. Masisira. So, yan, lock siya. Yan, namumove naman pala. Sabi ko na, hindi pwedeng persa yun. So, ayan, bago mo siya ma-move, i-press mo tong button na to. And that is it. So, okay. So, subukan natin ikabit. So, una, ito yung ikakabit nyo yung cellphone holder. Tama ba? Correct po. Okay. Ano ito lang po? Ano ba? So, let's see muna. Ano yung gabit natin? Para malak nyo siya, ito siya. Yung may ikot yan. Tapos, saksak nyo lang ito dito. Then, lock. So, bubuhin na natin ito. Kasi ngakit na. Kaya natin binili. Tapos, yung mic. Ganun din. Ganun din yung lock. O, diba? Tapos, kakabit na natin siya. Ano siya para saan po? Siguro pwedeng baliktad. Pwedeng nakahiga, pwedeng nakatayo. So, mas kailangan kasi natin ay gamit. Oops. Tapos dito nyo sa higpitan, sa ilalim. Kita? Okay, so yun na siya. Buo na yung ating vlogging kit. So kung gusto nyo siyang i-diretso, press mo lang yung nasa gilid dito. At babagatin. Yan, adjustable siya. Okay, so ikabit natin tong cellphone na to. Stitch. Yan, na-adjust naman. Oh. Yun. So, yan na siya. Meron na tayong video making tripod kit. So, kabit natin to. Ito yung pinaka-works para sa mic. Yan o. Kung ikakabit mo sa mic, na. Sumba ka ng vlogger. I believe I can fly. So yan, pag nasa labas ka, ito yung hawakan. Gusto mo i-adjust. Diba? Yan. Pwede rin pa ganyan. Diba? So let's try yung ilaw. So, para magamit yung mic na to, mag-download kayo ng OpenCam. Kasi doon merong option. OpenCam nga ba? Tama, yung OpenCam na application. So doon merong option para magamit yung itong mic na to as sa audio pag nagre-record kayo. No? So,
let's try yung ilaw. Yung magana. Kuha lang ako ng battery. And be right back. Yes, so meron na tayong battery. So marami na akong stock na ganito. Mumurahin lang naman yung mga ganyan battery. So, buwan natin. So, dalawang double A. So, okay, so umilaw na agad siya, meaning working. Ito yung switch niya. Nasa likod. Tapos, let's see ng levels. Isa, dalawa, tatlo. So, yun, tatlong levels yung ilaw niya. So, yung pang-apat na press mo nito, yun yung mamamatay siya. So, let's try again. 1, 2, 3. Silaw ba kayo? Okay. So, yun. Gumagana yung lights, everything, working. So, ngayon testingin natin yung audio. So, pero kung makakarap ba sa akin? Patayin natin yung ilaw. Okay, kumusta naman ang nakita niyo ako? Nakita niyo ba ako? Ito yung first level, yung second level ng ilaw. Parang pares lang. So, kung medyo madilim, no, ingat-ingat kayo sa labas kasi dito kayo mag-focus sa ano, baka ma-accidente kayo. Yung pangatlo, parang pare-pares lang. And, so, natin ilaw. Okay yung mic. So, matagal-tagal ko na rin gusto magkaroon ng mic para ma-improve yung audio natin. So, let's see. Testingin natin sa open cam yung mic. Sandali lang. Hindi ko alam kasi yung dito yung ilalagay. So, yung dalawa. Wait. Okay na. So, yun. Kinig ko lang yung mga headsets na meron ako. So, yung tatlong guhit dito, ilalagay sa cellphone. Tapos, yung dalawang guhit, kasi wala yung instruction manual, ito. Yung pa-L. L. Okay. So, yun. Let's try. Nagre-record din ako dito sa phone ko. Ito yung icon. Open cam. So, yan. Meron ditong option. Click na itong yan. Tapos, video settings. Tapos, audio source. External mic. External mic. So, ngayon, mag-record tayo. Let's see kung mare-record yung voice. This is my mic. Yan. Pag nag-logod na kayo. Zoom siya. Based on kung gano'n nyo siya ka-comfortable hawakan. So, napaka-ayos, napaka-support ng mga. So, not bad for the price. So, okay, let's try if yung audio is naririnig niya ako. Naka-on na pala yung audio. Ayan, no. So, hello, naririnig niyo ako. Kumusta naman yung mic natin?
kumusta yung quality ng mic? Hello, sound test. 1, 2, 3, mic test. Buksan natin yung ilaw. Yan. Kung may improvement pa. May init yung kwarto. Ayoko naman lumabas mula. So, yes. 1, 2, 3. Sound test. Sound test. 1, 2, 3. Okay, no? So, yun na. Okay, so stop na natin to. Stop. Paano mag-stop dito? So, yes. Na-test na natin lahat ng meron dito. Sa tripod kit na to. So, sabihin ko na yung price na nandito siya sa phone ko. So, yung price. So, sakit niyong malakan. Pwede kayo sa kung anong dapat. So, yung price nito is 292 pesos. Ano ka ng vlogging tripod. Nag-isama pang mic. Ilaw pa. So, I think sulit na sulit. And mukha naman siyang matibay. So, yes. Kung meron kayong suggestions, any comments, feel free to do so. Yan sa comment section. Hindi lalagay ko rin yung link ng tripod na to. So, that's it. And thank you so much for watching. And see you on the next video. Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age when the world felt small. Way back before we blew it all. Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age when the world felt small. Way back before we blew it all. Too many things going on, I can't keep track of them all. From people dropping a bomb to people putting up walls. I feel like life is on hold, perception stuck in a vault. I know that time can heal all, but how much time till we fall? It's awfully chilly outside, when there's no shelter to hide. When everything is a lie, you'll find that out in some time. But when the things on your mind are all considered a crime, communication aside, we'll all just fight till we die. Is this an argument, or just the start of it? Either way, I don't wanna be a part of it. Can I just get some space? I don't have the heart for this. I can't be picking up the pieces, fixing scars from this. Is this an argument, or just the start of it? I wanna drive away so I can be so far from it. I wanna find a place where no one breaks their promises. Or maybe drown myself in something that is bottomless. Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age when the world felt small.